So ayun guys, bale papunta kami ng Sundowners. Tapos may nakapansin kami, ayun no, Final Destination Resort. Sinong gustong pumunta dyan? Alright, let's go. Okay. Section. Thank you. Cute ng aso. Mahirap lang dito pag may makakasalubong ka. Grabe. Saan? Diretso lang? Grabe, nakakatakot. Nakakatakot yung Danby. Reception. Saan eh? Ay, eh. Sige tayo. Don't linger under the tree. Lightning prone area. Gagi. Baka pag nagdoyan ka dito, mahulog ka dun, no? Andun siya sa may reception. Pan natin. So pagkarating niya dito guys, tayo dito sa may reception. Ito yung reception. Wala. Oh, diba? Yun yung helmet mo. Ayusin ko lang yung camera. Hi guys, so nandito na tayo sa Sundowners. So after ng reception doon, may pa-welcome drinks doon. So punta tayo sa papasok tayo sa Fisherman's Wharf. So makikita nyo guys. Yun. Oh. Diba? Ganda ng pool, oh. Yeah. Ganda na, no? Ang ganda na, no? Sawa ko. So, yan, oh. Yan. Ganda. Tapos, pool rules. Okay. Wow, shit. Ganda. Tapos, ito na. Dito na tayo. Shit, ganda ng view. Ganda ng view dito. Ito maganda, oh. Ay. So dito may pa-welcome drinks tayo dito. Chow Cafe. So kaya naman umupo dito. Baka madumihan natin, babe. Kaya naman umupo. Yan, oh. Uy, ganda ng view.
Ganda ng kasama ko. Shit. Ayan guys. So, dito na yung drinks namin. Tapos, advance order daw for breakfast, no? Tomorrow. Ayan. Ito yung menu nila. Ito lang siya. Dahil na bang? Alaminos longganisa sa akin, ma'am. Corned beef na lang sa akin. Oh, sige. Isusulat ba, ma'am? May additional 15 pesos. Saan dyan yung... Yung corned beef po, tsaka bacon and egg. Ay, sige. Isusulat ba, ma'am? Signature na lang po. Signature lang. Yan lang. Longganisa, tsaka ano sa'yo, babe? Corned beef. Corned beef, Oo. yun. Bale, anong oras po ito, ma'am? Bale, ang earliest po namin, ma'am, is 7:30. 8:30? 8:30 daw. 8:30. Kalachuchi Okay po. 1. Apo. Ito po. Thank you. Yan. Ubus mo na agad ah. Siyempre. Siyempre, ano. Hindi ko lang kung... Okay na daw yung room, sir. Okay, Bali, sige. pagtapos yung mag-welcome drinks, magagamit po kayo ulit ng motor, lalabas po ulit kayo ng main gate. Pagkalabas po, kanan. Tapos pag may nakita po kayong crossing, baba, kanan po ulit hanggang doon sa mali. May nag-aantay na po doon na mag-assist. Okay po. Pagkalabas, Sa guard, no? Yes ma'am, doon sa main gate na pinasukan niya. sa Tapos lalabas, Sa kanan, kabila. kanan. Kanan. Sige, sige sir. and so, ganda talaga ng pool, oh. So, bababa tayo kasi yung Kalachuchi room 1 sa baba daw. So, bababa, kakanan, tapos kakanan ulit. Yan ang sabi. Ano? Nakakatakot na daw. Sige pa. Ano daw? May paakyat. May paakyat. Okay na, sir? Okay na daw, sige. Nakakatakot kanina, no? Mm. Alam mo, mapilit ko. Siguro pag maraming guest, no? Dito sa ano po. Oo. Ay. May kainan din pala sa loob din yung restaurant. Pwedeng doon na rin tayo kumain, no? Or kung gusto mong lumabas. Sundowners Downers Marina. Marina. Aso. Tarik. Para bang Baguio, babe? Oo. Sa Baguio, normal lang yung ganito eh. Tikit naman yung mga Baguio dito. Tapos, diretso lang. Diretso lang. Diretso lang. Ay, may mga kainan dito. Kaya nga yung Nipples Milk Tea and Pizza. Dito, kanan. Yan. Marina. Ayun. Downers Marina. Kalachuchi 1. Sige po. Kalachuchi 1. Yan o. So, papunta na tayo sa room. Kalachuchi, bedroom 1. Yung restaurant sa common pool. Common pool. Common pool din restaurant. Diyan ba tayo galing? Hindi. Ay, hindi ba?
Dun sa taas. Ay ba? Bali, pwede rin po kayong mag-ano dun, sir. Pwede rin. Kasi yung pila na nasa gitna po siya ng mundo. Ayan. Kala ko yun yung pinta natin. Dalawa siya. Restaurant sa cafe. Left turn, sir. Yeah. Kaya pala hindi, sabi sa hindi siya PWD friendly. Kasi ganito yung dadaanan mo. Ayan o. Okay. Oops. Ayan, pasok na tayo. Bali yung K1, sir. Ayan. Queen size bed siya, sir. Then may dalawang towels. Set for 2 yung baso natin, coffee cups. Then may free water po dito. Ayan, free water na. Then sa minibar po natin, sir. Bali nag-set kami ng 12 items. Pag may na-consume kayo, sir, charge na po siya. Yung prices, sir, nandito po. Ayan, okay. Then, sir. Sisi. Nakakainan dito. Ayan. So, si Sir pala. Pangalan niyo po, Sir? Abraham po, sir. Sir Abraham. Shoutout kay Sir Abraham. Hello there. Ayan. Cute ng rep. Ayun. Then dito, sir, common area yan, sir, yung building natin. Pwede po kayong picture dyan. Okay, Sir. Huwag lang po dito sa may penthouse kasi bilang natin. Ito po. Dito lang po. Yes, sir. Ayun. Then pag may mga kailangan kayo, sir, tawag lang kayo sa front desk. Bali may telepono tayo dito, dial 0 lang po siya. 0. Sige po. Okay po. Thank you, Sir. Thank you, Sir Abraham. Yan. So, makakatulog na ako. Wala bang tulog, guys? Meron din siya ganito. Pag iwan mo yung mga safe mo, gamit mo. Oh, what's my vault? May box. Safe na safe. Ano to? Free to? Oh, free. Eh. Semento siya, oh. Ay, shit, basa. Saan? Ano? Kakapunas lang? Basa siya. Hey. Check natin yung CR, guys. Oh, ito yung CR nila. Ang cute, ah. Ang cute ng CR nila, oh. Shit. Oh, di ba? Toilet. Ay, yung yung toilet bowl. Tapos dito yung, lababo. Yung salamin, no? Shit. Cute ba? Ang cute, oh. Ang liit. Pero, Space. Parang... ayun, oh. Pwede mag-shower dyan, oh. Ang kasama ko Oh, may na. Shampoo na rin, oh. Sige, i-imit mo yung CR natin. Mag-CR ka? Iyon, oh. So, ayan guys, bali, check natin yung main resto ng Sundowners. Ano? Chow? Oh, Belet Chow daw. Wala bang doon dito? Wala. Ito lang. Okay. Ano kayo meron doon? Ito yung common pool. Bebe, ito yan. Dito pwedeng maligo. Pwede. Dito sa kabila. Oh, ito yun. Oh, Ito yun. Ito. Sa kabila. Ito. Wala pa silang pinakitang ganito? Wala, ito lang. Ay, kasi breakfast. Oh, sorry, babe. Tatakpan mo. Dito na ata tayo mag-dinner. Hindi na tayo mag-dinner. Hindi na tayo lalabas. Hindi na. No. Sige, dito na.
Ganda nila. Pwede na tayo lalabas? Hindi na tayo lalabas. Ay, dito view deck. Tara. Ay, sa view deck. Wow! Sarap sanang kumain ng chippy dito. Chippy. Shit. Oh, may basketball court doon, oh. Puta. So, doon tayo galing. Bata yan? Malalim na ba yan? Oo nga, no. Parang may naliligo doon, oh. Kanina pa na maraming naliligo. So yung sinasabi mo, Santiago Island yun? Yan? Santiago Island. Ano yun, Saranggola? Ah. Astig, may nagbabasketball, may nagbabalibol. So pag andito kayo sa pag andito kayo sa Calachuchi bedroom, tapos gusto niyo pumunta dun sa second pool, yung sa mas mataas, dito daw sa gitna. Sa gitna. Dito. Ito ba dyan to? Sabi sa gitna eh. Wala na ata dyan. Meron pa ba? Baka dyan. Diretso yun sa taas. Ayan. Bale, dito daw sa gitna ng dalawang building na to, may daan papunta sa taas. So, bale, hanapin natin. Pag may nakita tayong stuff, dito tanungin natin. Ayan. Dyan na. Oh, ayan. Ito. So, hello, meow. Meow, meow. Ay, tap. Dito. Dito, guys. Sa taas. Ay. Pagod lang. Dito malapit na tayo. Ay ko. Pagod. Lang. Hey. Ayan. Oh, nakita ko na yung puno. Ayan o, tapos may swing dyan o.
Ah. Whew. Ay, nakakapagod. Oh. So, dito na tayo. Second pool. Okay. Eight feet. 4 feet. 2 feet. Dito na kami. Ah, shucks. Alam mo yung ano, yung feeling ng parang naiya kami maghubad. No, awkward kami. Let's go swimming. Go. Ah. Board shorts, swimsuit. Swim and us? Let's go swim and us? I'm gonna take a shower first. Yeah, We're gonna shower. we'll take shower first and then we'll swim. Let's go in the pool. Is it malalim there? It's not malalim? No. Okay. Bumawi. There's my darling taking a shower before dipping in the pool. Parang malalim din dyan ah. Saan yung malalim dyan sa gitna? Oo, sa gitna. Doon yung hanggang doon yung mababaw. Swimming na kami guys. Swimming na tayo. Beb. Wow. Bakit? Wala lang. I'm Swimming na tayo. so... Hindi madulas to. Ito lang kaya natin eh. Kaya mo dyan eh. Ay, wala! Lalim na. Na ano ko ba? Yung ano niya, yung gator niya, Ah. na parang gumagano. Sabi ko sa'yo eh. Shoot, sabi ko. So, dito tayo sa 4 feet. 4 feet. Tapos, pag lumampas ka dito, 8 feet na yan. Anong masasabi mo sa Sundowners? Ano, magandang pool. Ganda yung pool. Oh, Yes. malinis oh. Malinis. Tapos kami lang, halos Oo. parang solo namin yung pool. Yung buong Kukunti yung, resort. kukunti yung tao na naliligo. Yes. Baka mamayang gabi, no? Oo. Mamayang gabi. Ah, doon no, pwedeng tumalon, no? Ay, Shit, pwedeng tumalon doon, no? Kaso natatakot ako. Ay, meron din doon, no? Diyan pala tumatalon yung mga ano. yung mga nakikita ko Oo, rin sa nun. Facebook, Oo, di ba? Dyan nga. Bidyoin mo ako, tatalon ako. Oo. Kaya mo ba nga malunod ka dyan? Kaya mo yan? Kaya ba yan? Feeling ka? Kaya ko yan, siguro. Sure ka? Hindi kita kayang sagipin pag nalunod ka, babe. Hindi Dito ano? ka lang. O, dyan na yan. Yung pangalawa ka muna. Oo. Takot ako, botik. Okay, video mo ba? Mamaya. O, ngayon na. Yan, naka-video na yan, di ba? Try ko munang lumangoy-langoy dito kung kaya ko. Oh, sige. My time. Yan, 8 feet na banda dyan. Oh, shit. Painggit ka naman, Deb.
Ma. Yung sa Bulinaw Falls na, kaya mo eh. Ay. Tumalon ka nga dun sa Kampuor eh. Sige na. Basta kaya mo ah. Kakalangay mo lang dito. Visit to. Ewan ko sa'yo. Yung sa Bulinaw Falls, mas mataas yun eh. Sa video, Oo. kinakabahan ako eh. Whenever you're ready. Ay, putang ina mo, ginagawa mo. Sakit tayo lang. Sakit sa ilong. Gumanong ka pala. Oh, pero ano, meron pa rin. Oh. Dapat ata dive. Ah, oo. Dive ako mamaya. Pero sabi no diving doon. Saan? Doon sa ano, Ba't no diving? parang pool rules nila. Hindi ko Ba't may ganyan? Ewan ko. Ang sakit. Sakit sa balls. Oh, she's a little bit. Ito yung ano, frap, chocolate frap, no? Chow chocolate. Chow chocolate. Frappuccino. Dangerous. She's a little bit. Sarap. Sarap ah. Yun, good morning sa inyo mga kamoto. So, time check natin, alas 7 na ng umaga. So, hindi na ako nakapag-vlog kagabi. Nag-swimming kami sa ano, dun sa pool, dito sa baba na pool. Ayan. Ay, may naglilinis. Andun. Yan, yung pool dyan. So, bali hindi na kami nakapag-vlog dyan kagabi. Kasi nga, nalobat yung GoPro. Naligo kami hanggang anong oras na ba? Kalachuchi. Bedroom 1. Hanggang anong oras tayo naligo? Alas 8? Oo. Naligo kami hanggang... Ganda ng ilaw pala dito. Pakita ko yung ilaw dito sa court. Boom! Diba? Yan ang ilaw nyo. Meron din dito. Ito yung dim light niya. Okay. So, naligo kami hanggang alas 8 or 8:30. May heater, no? Yung ano, yung pool. Ang init ng tubig kagabi. So, kahit hanggang 12, pwedeng maligo, guys. Ang sarap ng tubig. Tapos may ilaw-ilaw pa. Ayan, so
Anong oras na ba? Ayan, no? 7:07 na. Bale, ang check-in namin pala kahapon 1:30. Tapos, check-out 11. So, 11:30? Ay, 11:30 pala. So, tawag na ito? So, maliligo na kami hanggang 8:30 kasi 8:30 yung breakfast namin. After namin maligo, kakain na kami ng breakfast. Tapos mag-ayos na ng gamit namin. Yan, yung mga kalat. After namin mag-breakfast, kakain na kami. After namin mag-breakfast, kakain na kami. After namin kumain, after namin mag-swimming, kakain na kami. Tapos, magpapahinga, mag-ayos ng gamit. Tapos, alis na. So, bali may mga kamoto tayo dito na na humingi ng sticker, no? Bibigyan natin mamaya, mga taga-Bulinaw. Shoutout sa mga taga-Bulinaw, yo. Ang ganda dito sa Sundowners. Kaya pala, kahit sa taas, sabi ko parang init ng tubig. Kala ko mainit. Yun pala, may heater talaga. Ayan. So, mamaya. Pupunta na tayo sa pool in 3, 2, 1. Uy, butik. Hindi siya ganun, siya ganun kainit. Gagi. Medyo malamig, daming tao dun, Ayan, so dito na tayo sa pool. Aray ko. Possibility. Bali dito, parang 3 feet dito. 4 feet. Uy, gagi. 4 feet dun sa kabila. Tapos dito, 6 feet. I'm 6 feet from the edge and I'm thinking. Oh shit. Oh shit. Oh shit. Ay, go. Ang gagawin mo? Wala. TikTok tayo. Memories follow me left and right. And feel over here, and feel over here. Taking it out, Ano pa masahe nila? Hindi naman siguro wala. Baka 50 lang yan. Dami naman nila. Sa bilis naman. Kawawa naman sila. Yung tubig sa kwarto. Diba? Hindi masyadong mainit. Ano ba lang yung heater nila? Yung heater nila mahina. Mahina. Nung naligo Pero kami, okay na rin. pamatay lamig lang. Oo. Nung naligo kami kagabi, yung heater, mahina. Mahina. Ito yung breakfast namin, guys. Yun, coffee.
Alaminos Longganisa. Yeah. Corned beef. Ayan. Kain muna tayo. Ano yan? Sugar? Hey. Kain muna tayo guys. So, time check natin mga kamoto, 10:12 na, no? Bali magpipicture lang kami bago kami umalis. Check out na ng 11:30. 11:30 ba talaga? 11. Sabi mo 11:30. Ayan. So, ayan o. Init. Init na. Diyan o, picture ka. Ay. Ano? Against the light po. Dito. Kapag naroon lang, kabayo ko doon, intermulti, wala lang. Mira kayo eh. Oo. Ayun guys, so day 2, paalis na tayo. Ayan. One last look sa Sundowners. Ayan o. Tingnan natin yung pool. Andun ang aking misis check out sa reception. Ayan, dito yung pool. Okay. Ayan. Dito. So, dito kami naligo kahapon. Yan. Ganda. Pwede rin matulog dito. Bitin yung bitin yung 24 hours. Bitin guys. Pag pupunta kayo dito, make sure na 2 days para ma-enjoy nyo. Ayan. So, overall, ang ganda dito. Overall guys, kung i-rate man namin tong lugar na to, syempre hindi pa naman namin napuntahan lahat dito sa Pangasinan. Pero kung i-rate ko to, 8/10. So, abangan nyo lang yung ibang adventures namin, yung ibang mga resort or hotel dito sa Pangasinan. Pupuntahan din natin yung mga yan. So, ayun. Siyempre, hindi pa naman natin nakita yung iba. Pero kung i-rate ko talaga, 8/10. Pero napakaganda ng lugar. Babe, gusto mo magpa-picture dyan? Hindi na. Parang ganda magpa-picture dyan, no? Ako nga, babe. Picturean mo ako. Picture. Ang ganda ng view kasi dito. Yan guys. So, tapos na yung pa-picture doon. Uwi na kami. Salamat sa panonood. If you like or if you enjoy this video, don't forget to leave a like. Tapos comment na rin kayo kung ano masasabi nyo. Tapos share and subscribe para ma-inspire pa akong gumawa ng mga content na mga ganito. Medyo mahal lang. Mahal lang dito, pero ayun. Mag-ipon tayo para makapunta tayo sa mga lugar na ganito. Let's go! Taas. Pababa pala. Nakakatakot. Pagbupunta. Taas eh.
Yun. Lahat. Okay na. Okay na. Wala na. LTO violation. Wrong parking. May 5K na multa? Grabe naman. Kaya nga eh. Oo. Ayan o. So, goodbye, Sundowners. See you next time. Kung kailan ulit. Ilan bang sticker, sir? Dalawa sa... Dalawa. Ay, tatlo. setting Tatlo ka. na. Ayan. So, kasama natin si Boss Jake Copa. Hello. Ayan. May iba pa shoutout ka ba, sir? Shout out sa mga idol natin na mga kagulong dyan sa lahat. Andito na yung idol natin. Salamat sa buy sticker. Ayan. Ayan. Salamat, sir. Salamat. Picture tayo, picture. Para may post ako. Ano pa? Ayan. 1, 2, 3. Sapa, sir? 1, 2, 3. Thank you, sir. Ingat. RS. Thank you. Ayun, sir. Hi. Hello po. Si Ma'am Wendelin. Ay. Anong oras na ba? Sakto. Double check ko lang. Ayun. Large po na, ma'am. Large po. Large. Ayun. Ito na po. Take ko na yung t-shirt kay ma'am. May papa-shoutout ba kayo, ma'am? Wala. Picture lang po tayo. Okay lang po. Ayan. Ayan. At saka ano, ma'am, sticker pa na rin pala. Ilang sticker po? Kahit ilan po? Okay. Iyan na natin ng 4 si ma'am. Kasi lang naman ako pupunta dito eh. Ayan. Ma'am, thank you. Thank you po. Tara na? Okay na. Sige po. Yeah. Sige po, thank you. Ingat din po. Malayo pa bahay niyo dito, ma'am? Ay, nagmotor po kayo? Okay. Iya. Init. Wait. Tara. Sige po, ma'am. Thank you po. Paikot po ito ba? Ito sa picture. Hindi.